So meron siya You just mga balls siya na colorful. You just make with it beside your chips. Sa halagang 649,000 na. You bring it inside your mouth. Let's unbox. Wow! Wow, ang ganda ng mga color ano niya. Combination niya. Makapal yung ginamit ng sarado. Wow. Color ano to? Brown. Color brown. Light brown. Partner ka ng mga tapos yung mga magpatuloy. Sale pa to, te? Sale to. Naka-sale siya. Hindi. Hindi siya sale. Sige kami lang. Pero parang mura na siya sa atin. Mura siya sa 600. Yellow. Maganda niya yung lagyan ng mga soap. Soap, or ano. Lugaw. Sopa. Ganda ng mga color. Dark brown, chocolate brown. Choco brown. Ay, maganda dito ang sampurado. Light color. Dito yung mga cream, yung mga macaroni. Macaroni soup. May mga in-imagine ng dish na. Ay, dito, sinigang te sa blue. Light blue. Sinigang sa misong. Kanyang blue, green. Ha? Green. Blue ano? Ay, mint green. Green. Mint green. Ang ganda ng Mint ano, green. tapos ang linis ng gawa, no? Oo. Finish na. Ito naman ay maroon. Ano ba ito? Maroon. Or red. Ano dito ang nilalagay mo? Tinola. Not may sabaw. Tinola, masarap. Dapat mabilan ko pala dyan si Ate Angie. Tapos ito naman, blue. Saan ang pwede ditong ilagay? Comment down below kung ano pwede dito ilagay. Ang ganda niya, may nakakuha pa siya. Paxil ka. Paksiw. Paksiw pwede dyan. So that's it. Wala na siyang iba. Wala siyang ano. Comment down below kung ano tawag dito. What is that? That is What do you call this? that is for Uy, Noy. Oh, that's poison. May kakainin ka pa. that's for something. That's poison. Do not eat. Yading adobong ano Thank you for watching. Baba! Tapos so ano, so siomay, diref. Yes. Oh, sige na, you go in.